as a television personality, it was in 2002 that his son died. But that son of his, I met him several times. He told his father that mayor will be president someday. So when I saw him last night, he repeated the encounter. I said, well, he must have something to do with destiny. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang sandigan ng mga nangangailangan, tiwala sa kabataan, karamay sa pagpapagong buhay. Sa anumang laban, ito ang inyong kasangga. Kasangga mo ang langit. Kasangga mo ang langit. Kasama si Ray Langit. Ray Langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga sa DZRJ, 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Paring Ray Langit. Kasangga mo ang langit. Magandang umaga po uli. Ako na naman, siyempre. Ala talaga, ganun talaga. Pagka wala yung iba. Kasangga mo ang langit. Naririto naman ako. Kasangga ko ang langit. Wala po si Paring Ray Langit. Kaya ako magiging kasama ninyo sa oras na ito, alas 11 hanggang alas 10 hanggang alas 11. Si Joey Falcon. Kasangga mo ang langit. Okay. Okay lang, basta kasangga ko ang langit. Ako na naman. Marami po tayong pag-uusapan ngayon dito sa programa ni kasamang Ray Langit. Pero nais ko munang sabihin sa inyo na kami live pa rin, simulcast sa DYME sa Masbate at sa Puerto Princesa sa Palawan sa 107.1, sa Power FM at sa Northern Palawan po sa Wow FM 97.1 sa Rojas. Papadig nyo kami sa www.trimedia.com at sa YouTube channel. I-type lamang ang TriMedia. Mukhang tumatagilid ang bangka ni PCOO, Presidential Communication Secretary Martin Andanar. Marami na po kasi ang humihiling o humihimok sa kanya na magbitiw na sa pwesto. Ang unang sani po, yung napakaraming kapalpakang nangyaring mga balita na lumabas sa Philippine News Agency sa ilalim na kanyang tanggapan. Natatandampan nyo ng lumabas noon yung balita na may kaugnayan sa Department of Labor and Employment. Sa halip na logo ng DOLE, ang ilagay doon sa balita, ang inilagay po ay yung Dole Pineapple ng Del Monte. Sino kayang may hiwagang tauhan doon? Kasangga mo ang langit. Ang naglagay noon, Diyos ko na. Department of Labor and Employment, biglang nasingit yung Del Monte. Dole Pineapple. Isa lamang po yan sa mga kapalpakan hatid na balita ng Philippine News Agency at nangyayari po yan sa ilalim ng pamamahala ni kasamang Martin Andanar. Ito pong si Martin Andanar, nakasama ko sa Channel 4. Pagkatapos nakasama ko rin ito sa TV5. Magkasunod po ang aming mga programa noon.
Ako alas 12 hanggang alas 4 ng madaling araw. Yung alertado. Sumunod po ang programa ni Martin Andanar. Alas 5 hanggang alas 6. Pagkatapos susunod yung programa ni Nil Ocampo. So kami po ay sama-sama doon. At ngayon, nalipat kami dito. Kami po ni Nil Ocampo dito ang magkasama. Si Martin Andanar po ay naging Kasangga mo, Langit. Secretary nga ng Presidential Communication Office. Ay ang nakasama pa po niya ay si Assistant Secretary Mocha Uson na tila sumasablay din Kasangga mo, Langit. dahil hindi po mahiwalayan ni Assistant Secretary Uson yung kanyang pagiging vlogger. Sa pagiging vlogger po, although ang inahayag mo ron ay yung iyong personal na opinion, hindi naman pwedeng ihiwalay mo yan sa katawan mo bilang isa kang tauhan ng pamahalaan. So kumbaga nagsasalita ka ron ng personal opinion mo, pero ang tingin ng tao, ang nagsasalita ay isang personahe na mula sa pamahalaan. So nabadsyad po si Assistant Secretary Mocha Uson. Siya na nga yung nagpakuha, nag-selfie raw doon sa loob ng mosque sa Maari City. Kasama siyang dumalaw ni Pangulong Duterte na naka-high heel at nakasuot ng ika nga medyo maiksi ang kasuotan. Alam naman ninyo sa mga babaeng Muslim at sa mga tradisyon ng Islam ay hindi po pinapayagan yung ganoong kasuotan, lalo-lalo na sa loob ng banal na gusali, ang moske. Nagsabi siyang, hindi naman ako nagpa-selfie. Oo nga, hindi ka nagpa-selfie, pero yung litrato na lumabas, nasa loob kayo ng moske, nakatingin ka pa doon sa camera. So, isa po sa mga nakabadshot ninyo kay Assistant Secretary Mocha Uson. At sumunod na nga po itong Secretary Martin Andanar, si paring Martin. Kung bakit naman pinakialaman pa yung sex appearance, sex activities ng mga taga-European. Taga-European Union. Dahil po sa tila kinakalaban nga nitong si Pangulong Duterte, yung European Union, nasabi nga ni Pangulong Duterte, hindi ninyo maintindihan ang paliwanag ko. Lumayas kayo rito. Kasi yung po ng mga taga-European Union, masyado rin nagpapapaniwala doon sa mga naglalabasang balita na ginagawa naman po noong mga hindi natin malaman kung bayaran o talagang gumagawa ng mga balitang laban sa administrasyon. Sabagay, doon po sa column ni dating Press Secretary Rigoberto Tiglao, ay lumabas na po doon yung mga ilang media group na sang-ayon nga sa kanya ay funded ng Central Intelligence Agency at pinapakilos upang pabagsakin o siraan ang pamahalaang Duterte. Ito rin daw ang mga grupo na ginamit noon sa pagpapabagsak sa isang gobyerno na nasa ibang bansa. Isa nga sa nabanggit dito, yung Rappler. Kasangga mo, Langit. Yung po isa paniniliksik ni dating Secretary Rigoberto Tiglao, ha? Nabasa ko lang yun sa kanyang column. Ngayon, ito nga pong European Union na nagpadala pa rito ng mga peking, anong tawag doon, yung sabi, mga mambabatas daw ng European Union. Hindi naman pala. At yung iba kung saan salang na namang nanggaling at ang ginawa pinahilera, binigyan ng mga militanteng Pilipino ng signboard.
Ang nagpagawa po ng mga placard sa signboard, mga Pilipino. Pinahilera, kinunan, photo op. Inilabas naman ng ilang mga pahayagang against din sa ating gobyerno, yung anti-Duterte. At nang pinalabas, isaksakan nga po ng akala mo'y talagang totoo, makatotohanan. Yung pala hindi naman totoo. So ito nga pong si Pangulong Duterte ay nagalit sa European Union. Sabi niya, kung ayaw niyo nang tanggapin ang paliwanag ko tungkol sa binibintang ninyong mga pinapatay o EJK sa war on drugs, magsilayas kayo sa Pilipinas. O diba? Ang sabi mo? Galit ako sa inyo. O, sabi ko na eh. Ngayon, natila itong mga nasa ilalim po naman ni Pangulong Duterte, kung nakikita nila ng kanilang leader ay ganoon, parang gumagaya na rin, nagbabagsik-bagsikan na rin. Sabi nga, kung ano ang leader, sundin natin. Kung Duterte, Duterte tayo. Pag sinabi ni Duterte na PI tayo. Ayun, pati po si legal counsel Salvador Panelo sa interview ng isang reporter sa ibang bansa, kung ano-ano na rin ang pinagsasabi. Ayun, nabudget din siya. Pero ang matindi po, itong kay Andanar, kay Martin, dahil kung ano-anong pinagsasabi kaugnay sa sex, mahirap lang banggitin dito. Kasangga mo, Langit. Pero yung kanyang binanggit, tunog pokyutan. yung pulot pokyutan. Ang hirap banggitin. Pero yung po ang sinabi niya, yung daw mga taga-European Union mahilig sa pokyutan. Pulot pokyutan. Alam ko yan, sa Bisaya. Pero ayaw. Although ang kaulugan po noon, sex nung binanggit, ganun nga ang tunog, pokyutan. Mahilig daw mamukyut ang mga taga-European Union, ayon kay Secretary Andanar. At ito po ay ikinapag-ingay. Nag-ingay na po ang ilang miyembro ng mga moralista raw dito. Alam naman ninyo rito, maraming mga moralista. Yung lista ng moral. Pero kalikutin mo, busisin mo ang kanilang buhay, masahol pa sa immoral. At nga po sa balita, ay hinimok na ngayon ni Akbayan Party List Representative Tom Villarin, si Presidential Communication Secretary Martin Andanar na magbitiw sa pwesto. Ano ba itong Tom Villarin ito? Halongkatin nga ang buhay nito. Ito raw ang nararapat na gawin ngayon ni Andanar at hindi basta humingi na lamang ng paumanhin dahil sa pambabastos nito sa European Union o EU na kritiko ng kampanya ng pamahalaan kontra illegal na droga. Kailangan hindi ko makita rito, kapwa tayo Pilipino. Bakit pagka tayo ang binabastos ng European Union, wala tayong sinasabi. Pero pagka tayo ng bastos sa European Union, kaagad binabanatan ninyo ng atake. Sinabi ni Villarin na despicable behavior daw ang ipinakita ni Andanar nang sabihin nitong kulang daw sa sex ang mga maingay na miyembro ng EU na bumabatikas kay Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ng kongresista bilang dating mambabatas, dapat daw ay alam ni Andanar na hindi raw ganito ang tamang pagtrato sa mga kritiko ng administrasyon. Ikinit ni Villarin na ngayong bahagi na ng kabinete lalong mas hindi raw wasto na gumamit
ng bastos na mga salita. Doon conforme ako. Pero yung pagsansala Kasangga mo, Langit. sa aktwasyon natin sa European Union, wag nating ika nga masyadong patikusin si Andanar doon. Dahil yung European Union, nung mambastos sa atin dito, humilera sila at sinabing sila yung mga parliamentarian, hindi naman pala, nakahawak pa ng placard at sinabing binabatikos ang paraan ng pagkampanya natin laban sa droga o kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga droga, illegal na droga. Kasangga mo, Langit. Siyempre, isa rin pambabastos yun dahil nang hihimasok sila sa internal affair ng Pilipinas. Nang hihimasok sila na gustong gawin ng pamahalaan dito sa ating bansa. Na tayo naman ay masariling soberenya at hindi dapat pang himasukan ng mga yan. Nakikialam lamang sila dahil sila tumutulong sa atin, nagbibigay ng aid. Ganun ba? Dahil sila tumutulong sa atin, pati ang ating pansariling kilos dito sa ating bansa ay pwede na nilang pakialaman. O dapat yun binanatan mo rin, Representative Tom Villarin. Kasi ito siguro si Secretary Martin Andanar napikon. Kaya kung ano-ano nang lumabas sa kanyang bibig, bagay na hindi dapat. Kung napikon man tayo sa ibang bansa, daanin din natin sa magandang pananalita, daanin din natin sa diplomasya. Huwag yung bara-bara dahil nakakahiya. Dito na lang tayo sa Pilipinas, kung bara-bara, tayo na lang. Pero pag nakikipag-usap tayo sa ibang bansa, although Tagalog, huwag nating Englishin para hindi nila maintindihan. Mga leche kayo, mga yawa kayo, mga ano nga yung makapalang muka? Bagagnaong kayo. Yan na lang sabihin natin. Para kung hindi nila maintindihan, bahala sila. Kasangga mo, Langit. Gusto nila magpunta rito, di mag-aral sila ng Tagalog, di ba? Kapag sinabi nilang, I can't understand your words, oh, sorry, hindi ka nag-aral ng Tagalog, wala kang pakialam dito, leche ka. Ayun, leche, hindi masama ha. Ginagamit yan sa leche plan, gatas yan. Samantala sa labas po ng Himpilan, si Cardinal Tagle ay nagbibigay ng mensahe sa funeral mass para kay Cardinal Vidal. Mensahe ni Pope Francis binabasa sa funeral mass para kay Cardinal Vidal. Iba't ibang grupo nasa labas din ng Cebu Metropolitan Cathedral. At abangan po yung mga karagdagan detalye sa ulat na yan. Ngayon po ihatid kasi sa huling hantungan si Cardinal Vidal mula doon sa simbahan sa katedral. Yun po ay sa likuran lamang, doon po ang inilalagak yung mga labi ng mga namamatay na kardinal. Pwede ba tayong makakuha ng audio niyan? Yung kay Cardinal Tagle. May audio tayo, wala? Meron? Pwede siguro tayo makakuha ng audio, ha? Gusto ko yung pagbibigay ng mensahe sa funeral mass ni Cardinal para kay Cardinal Vidal. Nakabuton na ako, ha? Kung may boses, pa boses lang. So, naroon nga po si Cardinal Tagle, nagbibigay ng mensahe sa funeral mass para sa libing po naman ni Cardinal Vidal. Nagpadala rin po ng mensahe daw si Pope Francis at yun po ang binabasa sa funeral mass para kay Cardinal Vidal. Napakarami na rin grupo na nagsidatingan, iba't ibang grupo nasa labas po ng Cebu Metropolitan Cathedral dahil hindi nga po lahat makakapasok. Kahit na po malaki yung katedral, napakarami po ng mga dumating para makipaglibing. Kasangga mo, Langit. So sana mapakinggan natin yung binabasang mensahe para kay Cardinal Vidal. Sa Cebu po yan.
Kung makakakuha tayo ng audio, pakisenyas lang ako rito. Kasangga mo, langit. Samantala, kaugnay po sa darating na undas, ay handa na ang pangunahing expressway sa Southern Luzon. Kinukuha ko po ito kanina. Mahanap tayo ng tagapagsalita ng SLEX. Pero wala po raw kanina at naka-engage pa doon sa kanyang duty. Para makuha sana natin yung mga plano nila sa darating na undas, mga gabay sa motorista. Kung saan nga po inaasahan ang mabigat na volume ng mga sasakyan na uuwi po. Kapag dumarating ang undas, lalo ngayon, mahaba-habang bakasyon, kaya sigurado yung mga maglolong vacation, pura ng pag-uwi po niyan, sigurado Linggo, Lunes at 30, 31, saksakan ng dami ang mga magsisiuwi. Maaring magkaroon ng mabigat na talo ng trapiko dyan sa SLEX. Yung ang walang masyadong volume ng nagsisiuwi, nagtatraffic na, lalo pa ngayon. At ayon nga po sa pamunuan ng Skyway at Ninoy Aquino International Airport Expressway o NAIA-X, maglalatag na sila ng mga programa para masiguro ang kaligtasan at kaginawahan ng mga motorista sa biyahe. Ito po ay bunsod ng kanilang inaasahang boost ng mga sasakyan Kasangga mo, langit. mula Oktubre 28 hanggang Nobyembre 2. Samantala, inaasahan din ang build-up ng mga motorista sa parehong north at southbound ng Southern Luzon Expressway o SLEX at sa Southern Tagalog Aerial o Arterial Road o Star Tollway. Kung kaya magkatalaga sila ng mga dagdag na personnel mula October 28 hanggang 31 sa southbound papunta sa direksyon ng Skyway at NAIA-X. Ayon pa sa tanggapan, magiging focus nila mga checkpoints sa Parañaque City, Don Soledad Avenue at Dr. Santos Avenue. Papunta sa malalaking sementeryo ng Loyola at Manila Memorial Park. Kasangga mo, langit. Samantala, bago tayo mag-break, tanggapin muna natin ang isang report. TriMedia Patrol Report. Magbawi ng open pit mining ng DNR, pinuna ng isang kongresista. Felix Tambongco, please come in. Magandang umaga, Supremo. Magandang umaga. Oo, alam mo, hindi lamang basta pinuna kinundi na pa O ito yung naging pagkundi na nga nitong si Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Sarate sa ginawang announcement ng DNR sa pamamagitan ni DNR Secretary Roy Simato na ililip na ang ban sa operasyon ng open pit mining. Ayon kay Sarate, pinakikita lamang ng Secretary na talagang hardworking ito. Subalit yung ginawa nitong pag-reverse sa progresibong hakbang noon ng dating kalihim na si Gina Lopez ay tila raw hindi maganda. Matatandaan niya na una nang ibinaba nitong si Secretary Gina Lopez ang isang department order na nagsususpinde sa operasyon ng mga open pit mining sa bansa. Sa ginawa umanong desisyon ni Simato na ilipang mining ban sa open pit mining ay parang pinapatay nito yung magagandang galaw ng DNR. At yung open pit mining nga umano, sabi niya masyado itong mapanira at yung sinasabi nakakalikha ng massive environmental destruction. Pagsira ng mga kabundukan at ganun din siyempre yung mga forest areas. Samantala kasabay nga nito, nanawagan din si Sarate kay Secretary Simato na sana ay baguhin ito yung kanyang posisyon. Huwag lamang pumanig para sa malalaking business interest at higit sa lahat, tingnan ang kapakanan ng ating mga kababayan na tinatamaan, higit sa lahat doon sa mga mining areas ng pagkasira ng kalikasan, pagkawala ng puno at pagkawala ng mga tubig na dapat sana ay malinis na magagamit ng ating mga kababayan. Nanawagan din si Sarate na amyendahan
ang Mining Act of 1995 o itong Republic Act 7942 at pagtibayin ng House Bill 2715 o ang People's Mining Bill. Ako naman si Felix Tambongko, nag-uulat para sa DCRJ 810. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Maraming salamat, Felix Tambongko. TriMedia Patrol Report. Alas 10:30, magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang paalaala. Cherry Loom, mapagkakatiwalaan at maasahan. Cherry Loom, lifetime na pwedeng sandalan. Cherry Loom, umulan bumagyo, hindi kakalawangin, garantisado. Laking tandaan, basatiero. Cherry Loom, aluminum ito, pare ko. Ang baging ito'y hatid sa inyo ng CDO Carni Norte. Yan na si birthday boy! Anong handa, Daddy? Yung favorite mo! Classmates! Party time! Daming bisita! No problem. Diskarte lang with CDO Carne Norte. Mac and cheese, spaghetti, Big Mac, pizza pandesal, fries. Ang madiskarte, handa sa kahit anong handaan. CDO Carne Norte, number 1 na, mas pinasarap at pinamiti pa versus previous formulation. Mas sulit na pansahog, mas maraming diskarte. The best ka talaga, Han! CDO Carne Norte, sikretong sahog ng madiskarte. Yun ang mga taga-section D! Ha? Ang baging ito'y hinihatid sa inyo ng CDO Carni Norte. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa Pagcor. Keep it fun. Game responsibly. Nag-ambag ng kabuang 7 milyong piso ang Pagcor sa Philippine National Police kamakailan bilang suporta sa campaign ng kapulisan laban pa rin sa illegal online gambling at pagpapabuti ng pasilidad ng pangangasiwa ng trapiko. Sa nabagit na halaga, 5 milyon dito ang napunta sa PNP Anti-Cybercrime Group para sa pagbili ng mga computer at iba pang kagamitan laban sa internet-based crimes at illegal online gambling. Samantalang 4 milyon naman ay nilaan para sa pagbili ng mga kasangkapan na gagamitin ng Highway Patrol Group sa pamamagitan ng trapiko at anti-carnapping operations. Ayon pa rin kay PNP ACG Director Police Senior Superintendent Barney Marcos Jr., sa pamamagitan ng ayuda ng Pagcor, higit nilang mapag-ibay ngayon ang kanilang campaign kontra illegal na sugal sapagkat magkakaroon na sila ng mga makabagong kagamitan para rito. Sinabi naman ni PNP ACG Police Superintendent Jerry M. Piso na gagamitin nila ang 5 milyong piso sa kanilang pagbili ng computer sets, laptop computers, camera, photocopiers at licensed software at hardware para sa digital forensics. M2 is surprisingly delicious, refreshingly nutritious. M2 malunggay iced tea you can serve for the whole family. Lalo na pagka may celebration. M2 available sa Andox, Robinsons, and supermarkets. M2 is surprisingly delicious, refreshingly nutritious. M2 malunggay iced tea you can serve for the whole family. Lalo na pagka may celebration. M2 available sa Andox, Robinsons, and supermarkets. M2 is surprisingly delicious and refreshingly nutritious. As your sports drink, it contains potassium, calcium, iron, sodium, glucose as your source of electrolytes to hydrate. TriMedia DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Your health matters. You matter. And we care. Tune into Healthline with Makati Med, moderated by Nicole Jacinto, every Wednesday from 7 to 8 p.m. on DZRJ 810 AM. Experienced doctors, straight-to-the-point interaction, answers, tips, and a chance for you to take charge of your health. So tune in and don't miss a beat. Healthline is brought to you in part by Pagcor, creating opportunities beyond gaming. Bahay, tibay, ang bilis ilagay. Isang araw lang siya. May
may bahay ka na. Jacinto Steel Bahay Tibay Stormproof Steel Houses. May lupa ka, isang araw lang may bahay ka na. For as low as 145,000 pesos only. Bumagyo man o lumindol o bumaha, basta may lupa ka, isang araw lang siya may bahay tibay ka na. Call or text 0917-875-1867 or email admin@jacintocolor.com. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Paring Ray Langit. Kasangga mo ang langit. Labing minuto na lamang bago sumapit ang alas 11 ng umaga. Pahapyawan nga natin itong kay Horacio III. Horacio Castillo III. Yung pong namatay sa hazing sa UST. Kaugnay po sa balitang yan, lumutang po ang isang panibagong testigo sa Department of Justice. Ito po isa ring miyembro ng Aegis Juris Fraternity, si Mark Anthony Ventura. At doon sa kay Justice Secretary Aguirre, nagkakanta na po ito. Kasangga mo ang pinakabagong impormasyon, may mga bagong pangalang ibinunyag si Mark Anthony Ventura. Siya umano na mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity ang nasa initiation rights ni Atio Castillo na pinagtatakpan ng Aegis Juris Fraternity. Ito nga ay nagsabi na talaga raw magang-maga na yung braso ni Atio Castillo habang pinagsusuntok ng mga ito na sinasabing nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Pagkatapos ng mga suntok ng pamamaga ng braso, inanatan na po ito ng paddle. Hinataw ng paddle at sa ikalimang hataw ng paddle, bumaksak na po si Horacio Atio Castillo III. Doon na po nataranta itong mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity at may nagsuggest pang araw, uy, patakan natin ang tulo ng kandila. Tingnan natin kung ito ay magre-react. Pero hindi na po nabanggit kung natuloy ang kanilang platong patakan ito ng tulo ng kandila. Kapagkat lahat sila nataranta na hanggang sa sinugod nga ito sa pinakamalayong ospital. Biro nyo, katabi lang ang UST, doon pa sinugod sa Chinese General Hospital ay napakalayo noon. Sus Maria Joseph, bakit hindi na lang dyan sa UST Hospital? Baka sakaling naisalba pa yan. So yun po yung pinaka-latest hazing. At antabayan na natin dahil ayon po kay DOJ Secretary Aguirre ay kanya na pong inalerto at maaaring madagdagan pa ng pangalan ang kanyang ipinasang hold order sa departure ng ating mga airport. Yung departure hold order maaaring madagdagan pa ng pangalan kaugnay sa pagbubunyag nito ni Mark Anthony Ventura. Kasangga mo ang langit. Yung po namang report kanina ni Felix Tambungco, kaugnay po doon sa mining, yung nga pong inalis na nina ng MICC, Kasangga mo ang langit. Mining Industry Coordinating Council, inalis na po yung ban na ipinataw noon ni dating Secretary Gina Lopez doon sa open pit mining. Yung pong namumuno sa Mining Industry Coordinating Council o MICC ay si Finance Secretary Carlos Dominguez at si DNR Secretary Roy Simatu.
doon po sa Administrative Order 2017-10 ni Gina Lopez na ini-issue noong Abril ay nag-aatas po na bawalan ang open pit mining. At 26 nga na mga minahan ang nakitaan din ng hindi pagsunod doon sa regulasyon na nag-aatas na protektahan yung ating natural resources. At ito ay pinaplano rin pong kanyang ipasara. Yung pong MICC o Mining Industry Coordinating Council, itinatag po ito sa panahon ni dating President Noynoy Aquino. Kabisa rin po ito ng Administrative Order number 79/2012. Sila po yung magdidesisyon sa mga minahan. Hindi natin alam kung bakit ito ay naitatag noon. Hindi natin alam kung ang purpose ito ay makontrol yung mga minahan o magkaroon ng protection ang mga magmimina. Siyempre, may dalawang purpose yan kaya tinatag. Kung hindi magpoproteksyon, sasawata. Dalawa lang naman yan eh. Ipigilan yung mga mining na nakakaperwisyo o poprotektahan yung mining na kahit nakakaperwisyo, ipagpapatuloy pa rin dahil sa magkano. Isa nga pong inilimbawa ni dating Secretary Gina Lopez na kasamaan ng open pit mining, yung pong Marcopper mining sa Marinduque. Sa 25 taon ng operasyon nito, wala pong naidulot na magandang open pit mining ng Marcopper. Nasira ang 2 ilog ng Puerto Princesa, namatay, nawala ang mga isda, nawala ng buhay. At halos 70% ng populasyon ng Marinduque at mga karatig pook ay nagkaroon ng mercury poisoning dahil po sa open mining. Ngayon, pinabuksan ito ni na Finance Secretary Carlos Dominguez na dating konektado sa mga mining. Na hindi natin alam kung hanggang ngayon consultant siya sa mining. O sa mga mining industries o sa mga nagmimina. Pinayagan na po nila ang open pit mining na hindi inalintana. Kung Kasangga mo, Langit. ang mga ito ay makakapinsala o makakatulong sa ating kapaligiran. Sana kung kayong nakatira ron, okay lang. So yun po ang isa sa pinaglalaban ni Gina Lopez na nakataong hindi nakapasa sa Commission on Appointment. Hindi natin malamang kadahilanan sa kabila ng kanyang magandang layunin bilang isang DENR Secretary. At ang nakapasa ay isang general, itong si General Roy Simato. Hindi natin malaman kung may nalalaman ito sa kalakaran ng kalikasan. Ang affidavit po ni Ventura, balik tayo sa hising ha. Cambio tayo, cambio. Yan, balik sa hising. Ang affidavit ni Ventura, kasama sa mga bagong pangalan na naroon sa final rights habang pinapahirapan si Horacio Castillo III, ay sina Edric P. Lapil, Kasangga mo, Langit. Zach Abulencia, Daniel Ragos, Dave Felix, Sam Kagalingan, Alex Cairo, Luis Capulong, Kim Cyril Roque, at Jed Villanueva. Ayan, so yan siguro mapadaragdag doon sa whole departure order na HDO na ipinapasa ni Secretary Aguirre sa BI at sa airport authorities.
pipigilan po silang makalis ng bansa at baka matulad kay Trangia na bigla na lang nawala. Yung pala kasamang nanay na tumakas. Mabuti nagbalik din. Hoy, may nakakita na ginagamit na ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno ng Supreme Court yung kanyang mamahaling sasakyan. Ito po yung inaakusa sa kanya na nag-ugat sa sinasabing maluhong pamumuhay, kung kaya naman ito ang pinag-ugatan noong isinampang impeachment case laban sa kanya ni Attorney Gadon. Ginagamit na raw po ni CJ Sereno yung kotse na nagkakahalaga. SUV ito Ito ay kulay pearl white na Toyota Cruiser. Nagkakalaga po ng 5,100,000 piso, 5.1 million pesos. Pero hindi lang po yung halaga nito, dahil ito po ay ipina-bulletproofing. Kasangga mo, Langit. Naka-bulletproof siya ngayon. Ayon po sa mga analista, analisista. Nagkapag-analyze para madali. Kasangga mo, Langit. Ayon po sa kanila, ayon sa mga nag-analyze, aabutin daw po ng 3 milyong piso para ito ay maging bulletproof. So, ibig sabihin, itong kotse ginagamit kay ni CJ, pwedeng umabot ng hanggang 9 million pesos. Aba! Iyan, namatay itong ano ko rito. So, yun po ang isa sa ikinakaso o kasama sa kaso ng impeachment case para kay CJ Sereno. Itong mamahaling sasakyan na ipinabulletproof. Bukod pa po yung kapag siya ay nasa ibang bansa, yun daw mga mamahaling hotel ang kanyang pinipili para tulugan, para doon siya mag-stay, at kung sino-sino pa ang kanyang mga kasama. So yun po ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit siya ay sinasampahan. Maliban pa po doon sa isa pa, may nagbigay pa raw siya ng instruction doon sa Muntinlupa Judge na huwag mag-i-issue ng warrant of arrest laban kay Senador De Lima na isinasangkot sa droga. Hindi po pumayag yung Muntinlupa Judge. Nag-issue pa rin ng warrant of arrest, kaya naman po nadakip at inaresto. Nadakip na, inaresto pa, double. Kaya po naman naaresto si Senador Laila De Lima at ngayon ay nakakulong nga po. Yan naman ang inilalaban ni De Lima sa ombudsman. Wala raw jurisdiction ang Muntinlupa na mag-issue sa kanya ng warrant. Dapat daw ombudsman. Kasangga mo, Langit. Iyon ang inilalaban niya at iniapilan niya sa Supreme Court. Bagay na na-reject ng Supreme Court sa botong 9-6. Siyam ang tumutol, 6 ang pumabor kay De Lima. Kaya sabi ni Senador Drilon, iapila mo uli. Baka makumbinsi mo yung dalawa. Ganun ba yun? Kumbinsiyan na lang. Anong ayaw na? Hoy, may ulat muna tayo natatanggapin mula sa labas. LP umalma sa bagong pahayag ng Pangulo kaugnay sa usaping nag-ugnay umano ito sa illegal na droga. Aba, DCRJ, report. Wala mula kay Jojo Sikat. Jojo. Yes, tama ka ron kasamang Pasensya na, namatay yung computer eh. Kaya ako na lang. DCRJ, report! Okay.
Yun nga, tama ka rin kasamang Joey Falcon, ano? Kalpag na ito, yung sa tinatalakay mo rin, ito Liberal Party, no? Bakit humihina ka? Itong naturang partido, o itong mga Liberal Party Senator sa panibagong bintang nitong si Pangulong Rodrigo Duterte, hinggil sa money connection ng kanilang partido sa kalakalan ng illegal na droga sa bansa. Ayon sa isang kalatas mula sa Liberal Party, ang panibagong akusasyon na ito laban sa mga kanilang kasapi ng Liberal Party ay pagpapakita lang umano na walang tigil na pagkilos para gawing kontrabida yung partido sa mata ng taong bayan at para ilihis yung mga atensyon ng publiko sa mga problema ng bansa gaya ng pagtataas ng presyo ng mga bilihin, patayan at katiwalian, kabilang na itong smuggling ng droga sa Bureau of Customs. Matapos nga ang iugnay ang partido sa umano'y destabilisasyon laban sa pamahalaan, kaya na sa illegal na droga naman gamit itong testimonya ng isang umanong bagman ng isang sindikato ng droga. Git ng partido, mahilig man mag-invento ang pamahalaan ng mga saksing kaya hinala yung mga record ng pagkatao, kaya umano na pag-aksayin daw ay dito kay Senador Pangilinan ng panahon at paniniwalaan ng mga testimonya na nagpapakilalang bagman, mas mabuti umanong alamin ng pamahalaan kung sino ba yung nagtalusot ng 6.4 bilyong pisong halaga ng Cebu sa mga opisyal ng costume. Ito, si George Sigit para sa DZRJ TriMedia, ang himpilan na Bawat Pilipino. Maraming salamat, Jojo Sigat. DZRJ Report. Sandali po lamang, magbabalik muli ako pagkalipas lamang ng ilang saglit. This time check is brought to you by Colombia. Happy 80th anniversary to Colombia International Food Products Incorporated. Cherry Loom, mapagkakatiwalaan at maasahan. Cherry Loom, lifetime na pwedeng sandalan. Cherry Loom, umulan bumagyo, hindi kakalawangin, garantisado. Laging tandaan, basta tiyero. Cherry Loom, aluminum ito, pare ko. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang baging ito'y hatid sa inyo ng CDO Carne Norte. Yan na si birthday boy. Anong handa, Daddy? Yung favorite mo. Classmates, party time! Daming bisita. No problem. Diskarte lang with CDO Carne Norte. Mac and cheese, spaghetti, Big Mac, pizza pandesal, fries. Ang madiskarte, handa sa kahit anong handaan. CDO Carne Norte, #1 na, mas pinasarap at pinamiti pa versus previous formulation. Mas sulit na pansahog, mas maraming diskarte. The best ka talaga, Han. CDO Carne Norte, sikretong sahog ng madiskarte. Yun ang mga taga-Section D! Ha? Ang baging ito'y hinihatid sa inyo ng CDO Carne Norte. On the way to Bimbambe. PhilFest Cultural Foundation and Insular Life present RJ Rock and Roll Classic Concert. Well, the bless of my soul, what's wrong with me? I met you like a man on a fuzzy tree. My friends say I'm acting queer as a bug. I'm in love. I'm all shook up. Listen to the history of rock and roll in a classic concert featuring RJ Jacinto with special guests. The young and gifted pop classical artist Gabri Panlilio, Jojo Chan, the lead member of the Generation Band and son of singer-songwriter Jose Marie Chan. At the Tanghalan Haribon Insular Life Tower, Philinvest Alabang. Saturday, 6 p.m., November 18. Smile though your heart is aching. Get your tickets now. Call Marie at 585-3823 or 0917-817-7261. Made possible by Vivere, Contis, and RJ Productions. RJ Rock and Roll Classic Concert. Saturday, 6 p.m., November 18. Tanghalan Haribon Insular Life Tower, Philinvest Alabang. Call 585-3828 to get your tickets now. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa Pagcor. Keep it fun. Game responsibly. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Paring Ray Langit.
Kasangga mo, Langit. Huling ilang minuto na lamang tayo dito sa Kasangga mo, Langit. Ni Paring Ray Langit. Ako po si Joey Falcon, ang inyong napapakinggan at napapanood sa kasalukuyan. Langit. Patiin ko lang si Imar Bisi. Imar Bisi, morning sir, watching from Abu Dhabi. Ang tibay nyo sir, hindi lang matibay. Kang matagalan ng resistensya nito. Ay, Delia Bernardino. Good morning, Delia. At sa iba pang nakatutok sa ating programa, magandang umaga. Kaugnay po sa nai-report natin kanina na mayroong isang witness, isang miyembro ng Aegis Juris na lumutang at kumanta ng siyam na kasamahang naroroon sa hazing na naganap kung saan namatay si Horacio Acho Castillo III. Ayon naman kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, kumpiyansa sila na matibay ang testimonya nitong si Mark Anthony Ventura kaugnay po naman ng Horacio Castillo III hazing case. Ayon kay Aguirre, kung kakailanganin man ng karagdagang testigo sa kaso ay maaaring isa na lang para sumuporta sa pahayag ni Ventura. Ngayon man, kung pagbabasihan na niya ang pahayag ni Ventura ay malinaw ang naging pagdidetalye nito sa buong pangyayari sa hazing rights kay Atio. Kasama sa mga ikinanta ni Ventura sa DOJ ang pangalan ng mga present sa initiation rights. Yung nga po kanina ng mga binanggit ko mga pangalan. Lumagda si Ventura kahapon sa Memorandum of Agreement para sa formal nitong pagtanggap ng proteksyon mula sa Witness Protection Program ng DOJ. Naganyaya rin si Secretary Aguirre na kung mayroon pang ilang mga miyembro ng Aegis Juris na gustong tumestigo, bukas pa rin po ang tanggapan ng Department of Justice. Kasangga mo, Langit. Sadsad ang halaga ng piso sa pinakamababang antas sa nakalipas na mahigit 10 taon. Nagsara ang palitan sa 51.77 kontra sa dolyar. 51 pesos and 77 centavos kontra sa dolyar mula po sa 51 pesos and 54 centavos noong Martes. Tatagdagan ng 20 sentimos. Paliwanag ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, isa sa mga dahilan ng paghina ng piso ay ang lumalaking pangangailangan sa dolyar, dulot po naman ang infrastructure program ng pamahalaan. Kumpiyansa naman ng BSP na malakas pa rin ang ekonomiya ng bansa at makakabawi ang halaga ng piso. Habang bumababa ang halaga ng piso, tuwan-tuwa naman ang mga beneficiaries ng OFW na tumatanggap ng dolyar. Siyempre, malaki ang halaga ng piso. Yung kapag bumababa po ang halaga ng piso, ibig sabihin lumalaki ang equivalent nito sa dolyar. Halimbawa dati isang dolyar ilan 50 pesos. 50 pesos ang isang dolyar. Bumaba po. Ngayon po naging 50 pesos and 74 centavos. Ibig sabihin, nadagdagan ang value ng piso habang bumababa ang halaga nito. Ang hirap intindihin, ano? Habang bumababa ang halaga ng piso kontra dolyar, nadadagdagan ang value. Kumbaga, malaki ang palit. Malaki ang palitan ng piso. Kaya ang nakikinabang dito ay mga benepisyaryo, ang mga nasa abroad, at yung mga exporters. Kasi pag nag-export ka, nagluwas ka ng mga kalakal, malaki ang balik sa iyo. Pero ang mahirapan po, yung mga bumibili ng gamit mula sa ibang bansa. Kasi pag bumibili ka ng gamit sa ibang bansa, kinakailangan ng ibayad mo dolyar, maraming piso ang kailangan mo.
Samantalang kapag nag-export ka, babayaran ka ng dolyar, malaking halaga ng piso ang value po naman dito. Ay bibiyahe pala si Pangulong Duterte papuntang Japan ngayong linggo upang mapalawig pa ang relasyon ng dalawang bansa. Ako, baka puro armas na naman. At support ang pera ang makuha natin sa Japan. Ang Russian dahil pinadala sa atin 5,000 AK rifles, AK-47. Wala na akong oras, alas 11 na. Kasangga mo ang langit. Sa pangalan po ng aking mga kasama rito, sina Ian Mayores, si Bobby Racio, si Bea Alonso, Bea Bacalso, muntik nang maging artista. Bea Bacalso at si Marjorie Lorilla, si Inky Claridad, si Lando Garcia. Ako po si Joey Falcon. Uy, si Ellis Pinal pala nandito. Ako po si Joey Falcon, nag-iwan sa inyo ng isang magandang umaga sa pangalan po naman ni kasamang Ray Langit dito sa Kasangga mo ang Langit. Bye-bye. Ang sandigan ng mga nangangailangan, tiwala sa kabataan, karamay sa pagbabagong buhay. Sa anumang laban, ito ang inyong kasangga. Kasangga mo ang langit. Kasangga mo ang langit. Kasama si Ray Langit. Ray Langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino.